minutes. So, meron tayong entrance fee na 50 pesos. Ayun, meron siya dalawang way. Merong easy tsaka yung hard. Pero yung pinili ko is yung easy lang. Diba? So, tara. Dapat dito may tubig kang dala. Kasi nakakauhaw. Hi! Nilalagyan pa pababaw? Ay, come on. Hi! Okay pa. Yan guys! Pauwi, may na kay Kapoy. Medyo taas sabi siya. So, hindi ko pa pala kung katunga na ako. Okay. Patuloy lang sa laban. Ito. Be strong, be brave, be fearless. You are never alone. Joshua. Where God guides, He provides. Sa wakas na ano na gid. Saved by grace. Be alive for all to see.
Okay guys, dito natatapos yung vlog natin for today, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Don't forget to click the bell button para always yung updated every time I upload my videos in YouTube. Naway sana na-enjoy kayo this video na.